4, Karin Tagara. Sana di tayo magbago, kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y haganap yakapin, hanggang sa pagtanda natin. Na ang buhok ko, ng araw ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan natin. Makuha mo pa kaya ako'y haganap yakapin, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Ang nakalipas ay babalik natin, hanggang sa pagtanda natin. Magtatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kahit maputi, kahit maputi, kahit maputi na ang buhok ko. Okay, maraming salamat, no? Ang ato ang dating champion si Karin Tagara, no? Karon o kinsay mo mananaw karon iyan ang dancers. Hala, sige, suko na si Auntie, nakumbang panindan ni Kumari, nasukot. Sometimes kada di ko siya ganahan ka first. Sometimes kada di ko siya ganahan ka first. Right, there you go. Hold up, I ain't with that. I was trying to get his leg back. Hold up, spin back. Hold up, spin She coming with the veterans cause she saw a young nigga pull up in the Rover. And she said she wanna come over, yeah, but I don't want no love. And every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He wanna FFR, AKFFR. Okay, maraming salamat sa palituwag dancers, no? Maraming salamat sa pag-present. So, tatawagan ang katapusan, no? Ang katapusan contestant karong gabi na, contestant number 2. Contestant number 10. Gabi po. Gwapong tao, luwat na ko. Okay. Kinsay nga lang to? John Andrew. John Andrew. So, first time na to ni nga pag-apel. Pag third type na. Okay. Sa karon nga kung ikaw palaran makadaog nining ato ang amateur singing contest, ang first prize na to 1,000 unsay angay na tong buhaton sa ato ang first prize. Kanang atong premyo pwede na siya yatag sa atong kuan ginikanang kay kuan manggod kanay kinahanglan pud ba. Okay, ato mga judges unsay ikasulti na to nila. May gabi niya tanan. Ato tawagan sa basiwang pakpak ang contestant number 10. Wala tayong mga congrats, no? Mga bag ko. Pag man kun Dani. Murag. Dani. Ha? Pag man Dani. Dani ka ba? Dani.
watch us where we go and help us to be honest in times when we don't know. Let us be our prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La noche che ti dai, I pray for joy, nel cuore resterà, and holding in our hearts, a ricordarci che from stars d'orice, eterna stella sei. Ella mi pregherà, let us be open, quanta fede c'è, non c'è speranza. Lead us to a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. Sogna un mondo senza violenza, un mondo di giustizia ed speranza, ognuno nella mano a vicino, simbolo di pace, di fraternità. La forza d'unità, questa people, the misterio and the watches go above, ognuno troppi amor, we open so we'll find, and torna dentro sé, and not so true. Let us be our prayer, let us be our prayer, just like every child, just like every child. Need to find a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. Nella fede hai acceso in noi, sento che ci salverà. Si John Andrew Dodo, no, ang sakop ini sa porok size. So dili na tapos ang ato ang pulo ka contestant nga ni Absalmo tining kagabion o sa di madugay ato mahibaw ana, no. Okay. Okay. Okay, balita na to sa masinang tungkol ng chapel officers. Dengan salamat doy sa mga organizer, salamat kayo sa atong presidente, sa atong mga kauban sa Horado, kang Ma'am Jackie, kang Ma'am Ana Rose, kang Ma'am Mary Jane, kang Ma'am Jasper, kang Ma'am Tata, Ma'am Nisita din. Salamat kayo. Kami medyo naglisod yun sa paghurado sa inyo, pag-judge sa inyo kay mga maayo man yun mo kaayo. Na-shock gani ko kay medyo binaranggay rani pero daghan man yung mga talented kayo diri sa tuwa. Kani nga kalihukan, kuan ni siya kanang dili ni bag-o namo kay at least nalipay mi nga namo sumusunod. Guys, salamat sa pag-invite. Pasensya na, doon na maging mudaog, doon na po'y makuan, mapildi. Na. So sa sunod tuig, turon, o sa umabot na tuig, paningkamutan na to. Dito magsugod sa ikatulong nga dapit. Kinsa may bit ninyo sa ikatulong nga dapit? Kinsa? Ha? Sige rin ko kadaog. Bitaw. Ang nakakuha sa ikatulong nga dapit, akong nakakuha ko ni siya og 89.33%. Sa overall sa unang ka-judges, walay lain kundi si ang garbo gikan sa Sitio Balintawak.
Dawata ang inyong premyo, Mr. Norbert Tostumban. Kaning premyo yatag yun sa atong Presidente sa Kapilya Maria Carmen. Okay, congratulations. Sa tinungod yun ang inyong mga pangandoy. Okay, Aurado, nakakuha kini og 93.33%. Walay lain, ko kailani. Pero, taga-dinginan na ba na kong gyapon eh. Walay lain si Mr. Lucky Gyapon, Mr. Nico Antipasado. Antipasado? Congratulations. Og ang mananaw, kinsaman? Kinsaman? Ha? Ang mananaw, walay-lain si ang usa ka Aurado si Jasper Ortiga. Akas na din. Okay. Ang mananaw, ang first, walay-lain nakakuha sa 93.83%. Kamay na kaibigan. 93.83%. Walay lain si ambot o sa apelyido niya wakon sa balot. Congratulations, John Andrew. Katong atong mga contestants ng pan, better luck for the next time. O apil gyapon ta, di ba? Sa mga consolation, ihatag kini ni Ma'am Ponce. Ang iyong kagalingan sa pag-apelo ng mga amateur singing contest, no? Depende mo na sa atong attitude, depende na sa atong tingog, kung ano sa kita mga sana ang ulo mo sa ulan. Katawan mo ay aking kukututan. Mga problema'y iyong malilimutan. Habang tayo'y magkayakap sa dilim, paghihiling kong nais 君の虜になってしまえばきっと